nagkas gawas magsukti. Di ba nung siya interesadong maray na, sir? Mao lagi ko no. Sabi na lang. Basta ayaw lang di mo panabi ha. Ikay mikir. Ikay mo angkon ikay ka gusto ng babayan na. Paraway gubot. Babanay ka balak ka naman dado eh, sir. Titingin magbawas lurin na ba? Di lagi na may bawas dorin. Basta di lang mo manabi. Eh, sir. Imo mga patagkunsid na. Hindi ka makaibawas ni hindi lurin na. Ikay nakapadaog. Ay, biya ninyo. Ay, nung nato ini. Ikay may kim. Ikay may kasada. Ikay mangupang niya para kang na. Kunya, anong lako yatag ni mo? Ang akong tabang para sa kandidatura ng na. Gusto sab. Pero sa kong duda, Kil, ikaw ipuntahan mo rin. Maulagi. Ano, bahala nga. Magbuk mo na siya. Ako rin may bawang rin. Basta nga ako pahimang ninyo, inyo lang sundon. Paglit kayo atas gubot. Natural mo na, sir. Magbalik kayo dito. Diba rin? Oo. Pero, Kil, sa bilihan, pakita ni mo nga, ato di ka pabor na. Natural. Una kay kusitador mo kayo rin. Kung sukit-sukitong ganit atin, yun nga kagusto kang gitna. Yun nga ngulitaw ka niya. Oo. Tinutong mo na ako, sir. Kung sa'yo tinudol, pagtarong ha? Tinutong ako pag tumiyag. Sa may nauna. Ayaw na patuga-tuga kayo. Ngayon, bago kas kumundino. O sige, isama ko na to ha. Sige, pangulit mo. Sige, sir. Ang mga natutulog. Ang mga Di ako, siguro mo. Hindi, pagkatarong ko.